Hello sa inyo mga kaibon, good day po sa inyo. Share ko lang po itong bagong inakay sa aking ibunan. So nakita ko siya ng nakarang araw, meron siyang pulang balahibo. So lahat-lahat siya, ang parents po niya, ito pong Green New Wing Opaline, Post RF. Nabili ko po sa isang sikat na mag-iibon, pero possible lang siya eh. So pwedeng maglabas o pwedeng hindi. Tapos ang kapalos po niya ay isang Par Blue na Cock Split Opaline. So pwede silang mag-anak ng Visual Opaline. Yan, kasi split opa rin po yung lalaki. So ito po malapitan yung yung anak nila. So sa ngayon tamang hinala ako kasi orange tong balahibo niya o ayan o feather. Pero napansin ko meron na pong tumutubong medyo dark parang sa bigote natin sa nguso. May mga tumutubong bigote, parang gano'n, medyo maitim na sa bandang puwit. Pero di siya gano'n karami. Hindi katulad ng kulay orange, napakadami po. Hanggang sa pakpak, kahit sa ulo, orange siya. Sa legs, sa tiyan, lahat po orange. So sabi po, nagtanong din po ako dun sa mga kakilala ko merong red factor o nakapagpalabasan ng red factor ngayon. Sabi nila pwede daw mag-green. Yung siguro green opa, ganyan, kasi anak ng opa eh. So nagtanong-tanong po ako sa merong mga red factor, katulad ni Sir Nemi, si RF King na si Jericho Cuanyo. Ang sabi po nila pwede mag-green o sabi naman po ni Sir Jericho, palakihin muna kasi baka mag-green, ganyan. Tapos eto si Sir Nemi, sabi rin po niya green. Nag-PM po ako dun sa sikat na mag-iibon na maraming red factor, si Sir Pancho, taga Baliwag. Ayan po ang sabi niya, negative po sir kasi daw po dahil sa tuka, puti. So pinicturean ko ulit, sinend ko sa kanya kinabukasan. Ito po yung sabi niya, dapat po magpula yung tuka. Magpupula lang pag nag-mature na. Ayan, so ito binidyo ko po nung malapitan niya yun. Orange siya, so hindi na siya pula siguro. Ayan, orange po yung tuka niya. Nag-search po ako sa Google kung ano yung mga red factor. Wala akong nakitang babies na red factor eh. So, puro ang nakita ko lang mga malalaki na. Ayan. So, ito yung green. Yung parang bigay sa akin ni Sir Ben Season na green new wing siya. Parang ganun. Siguro paglaki. Pwede rin siya mag-opa. Kasi anak siya ng opa na hen at split. So, ito po ang mga red factor. Kaso itong isa na to, pale palo na to na na red factor, alam ko. Kasi pula yung mata niya. So hindi magaganon yung babies natin dito kasi hindi naman pula ang mata. So dito lang tayo sa red factor, kamukha nung nakita natin kala Sir Jericho Cuanyo. PJ Sir Jericho, parang ganyan po. Pero credit po dito sa mga picture na to, kung kayo naman to. Ayan. So sana, pero ang feeling ko baka nga siya Green New Wing Opaline. Pero bakit ganun? Orange na orange po yung balahibo niya. So nakaka-excite to pag laki niya. Medyo nakaabang-abang. So malay natin baka maging ganito. Ayan. Pero assuming lang po ako. Ayan. So, tapos po in-extend ko lang po ng isang araw yung parapol natin para po sa mga late nakapanood. Pero hanggang 11 PM lang po ngayon. I-upload po namin mamaya o bukas ng umaga yung mga number nyo, entry number nyo. Tapos Sabado ng 8 PM o Sunday 8 PM magla-live po kami. So antabay na lang po kayo kung ano ipopost namin, kung ano oras po kami magla-live. So abangan nyo na lang po. So para makita nyo rin po kung paano namin bunutin yung mga number ng live. Salamat po mga kaibon, thank you.